guys, sa today's video nga po, maglalagay na po ako ng tubig sa hatcher po. Kasi po, lalagyan na po namin ng itlog. Ayun po guys, 18 days na po sila. After 3 days po, mamimisa na po sila dito sa hatcher. So tara po, lagyan na po natin. Ayan po guys. Yan guys. Lagay ko na po. Dito naman po sa ilalim. Itong malaki. Yan guys. Po, yung itlog ililipat na po sa hatcher. 18 days na po sila. So, kunin na po natin. Yan guys. Yan guys, ang lahat ng egg. Yan po guys. Nalagay ko na po sa hatcher. Tara po, samahan niyo po ako. So dito ko po ilalagay. Dito po. Mamimisa po sila after 3 days. Ayan. Ayan guys, ilalagay ko na po. Ayan guys. Sarado na po natin. Ayan guys. Bye-bye guys. So, huwag po kalimutan, subscribe po sa aking YouTube channel, Aliecia's Backyard Farm. Thank you po sa panonood. Bye-bye! After 3 days,